Ang una po natin gagawin ay punta lang tayo sa ating Facebook application. Login lang po tayo. Pindutin lamang po natin itong 3 lines dito sa upper right side o ang menu tab. Scroll down. At pindutin ang settings. Pagkatapos po niyan, pindutin naman ang See More in Account Center. Scroll down lang po natin. At iselect ang personal details. Scroll down. At iselect naman ang deactivation or deletion. Dito, piliin nyo na ang inyong account. Dito po ay may dalawang option. It's either gusto mong i-deactivate totally ang iyong account or i-delete na ito. Okay? So, dito sa first option, kapag din-activate mo lang iyong account ay pwede kang mag-login anytime at may retrieve mo pa ang mga photos or information na nasa account mo. Okay? And then, pwede mo pa po magamit ang iyong messenger. But once po na dinelete mo ng iyong account, yung second option ang pipiliin mo, ay automatic lahat ng information, photos at mga messages mo sa messenger ay madi-delete na. Okay? Pero kung temporary lang naman po na gusto mong magpahinga sa paggamit ng Facebook, ay yung deactivation na lang po ang iyong piliin. Pero kung sigurado ka na ayaw mo nang gumamit ng previous account mo at gusto mo namang gumawa ng bago, yung delete account na lang po ang piliin mo. After that, click continue. Once po na ang pinili mo ay deactivation, pati po yung Facebook page mo ay madi-deactivate din po. But once na mag-login ka po ulit, ay pwede mo naman siyang ma-reactivate anytime. Click continue. At dito, pwede mo na pong ilagay ang iyong password. And after that, click continue once again. Dito, piliin mo lang po kung ano yung reason kung bakit nga ba magdi-deactivate ka ng iyong Facebook account. For example, ang pinili mo dito ay I have a privacy concern. Yan po yung i-click natin. Then, click naman po natin ang continue. And automatic po, kapag clinic nyo ulit yung continue and deactivate account, lalag out ang ating Facebook application or Facebook account. Yan, click deactivate my account. Maglalag out na po sa lahat ng mobile device ang iyong Facebook. So, ayun lang siya guys. I hope na meron po kayong natutunan and please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga post ko and your comments would be appreciated. See you on my next tutorial!